What is up mga boss? Kamakailan lang ay inilabas sa bansang Vietnam ang pinakahihintay nating Yamaha Exciter 155 VVA 2024 o mas tanyag na kilala bilang Sniper dito sa Pilipinas. At finally, ang isa sa mga upgrade highlights nito ay ang ABS o ang anti-locking braking system na noon pang hinihiling ng mga karamihan sa previous na version. So wala nang paligoy-ligoy pa mga boss. Pag-usapan na kaagad natin ang mga pinagbago nito bukod sa pagkakaroon ng ABS. So unang-una ay yung mukha nito na may butas na parang air scoop sa parting ibabaw ng headlight. Mga boss, pati yung front panel nito ay may dalawang strips of air vents na rin. At makikita na po natin na merong naka-engrave na VVA logo sa ibabawang bahagi ng dashboard nito. At ayon sa mga media reports sa Vietnam, ang bagong model nato ay may bagong front fork suspension na may mahabang travel range. So mas magiging maganda na po ang bounce nito pagdating sa cornering at lalo na pag nadaan ka sa mga lubak-lubak na kalsada. Pinalake na rin po ang disc brake nito sa harap na naka 267mm na ngayon para sa dati na naka 245mm. So importanteng upgrade din po ito bukod sa ABS. Pag mas malaki kasi ang disc rotor, mas maraming init ang naa-absorb nito bago ito mag-overheat at magsisimulang bumaba ang braking power. In other words, mas malaki na disc brake, mas maganda ang braking performance nito. Bukod pa dyan ay binago na din po ang dual piston brake caliper nito at syempre ang pinaka-inaabangan ng lahat na ABS. Pero nasa harap nga lang po ang may ABS at walang ABS ang disc brake nito sa likod. Upgraded na rin yung air intake system nito for more responsive engine at ang exhaust system na nagfi-filter ng emissions na mas pinatahimik ang tunog kumpara sa dati. Ang mudguard ay bago na rin, pati yung tail light na mas pinatulis ang hugis tulad ng sa R1. Binago na rin ng seat nito na nagpapadagdag ng sporty feel. Ang Exciter 155 VVA 2024 ay may mga iba't ibang versions at mga kulay na pagpipilian. Unang-una ay ang standard version na may black gray, red gray at yellow gray. Pangalawa ay ang premium version na may brown black, red black at blue silver. Pangatlo naman ay ang ABS version na may GP green, gray blue, blue, white black, black. At ang limited edition sa ABS lineup, ang Monster Energy Yamaha MotoGP Edition. Ang premium at ang ABS version ay naka-keyless system na po at may USB charging port which is napaka-convenient pang charge ng gadgets. Ang standard version naman ay desusi pa rin at walang USB charging port. So magkano itong motor na to? Ang suggested price nito sa Vietnam ay nakadepende sa mga versions nito. Ang standard version ay nagkakahalaga ng 48 million Vietnamese dong or equivalent to 112,027 Philippine pesos and 32 centavos as of making this video. Ang premium version naman ay nagkakahalaga ng 51 million Vietnamese dong or equal to 119,029 pesos and 3 centavos. Ang ABS version ay nasa 54 million Vietnamese dong or equivalent to 126,030 pesos and 74 centavos. At ang limited edition naman ay nagkakahalaga ng 55 million Vietnamese dong or equivalent to 128,364 pesos and 64 centavos. Pero straight conversion lang po yan at posibleng mag-iiba pa yan pagdating dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa engine specs nito ay more likely same engine pa rin na naka-single cylinder na 155cc fuel-injected SOH C unit with variable valve actuation or VVA, naka 6-speed transmission na may slip clutch and assist. Meron itong compression ratio na 10.5:1. It has a max power of 17.9 horsepower at 9,500 RPM and a max torque of 14.4 Nm at 8,000 RPM. Pero since binago na ang air intake system nito, nag-i-improve na konti yung engine performance ng 0.2 horsepower. So from previously 17.7 horsepower, naging 17.9 horsepower na po ito. Mostly same lang din yung headlight nito na naka-LED light, same digital meter panel na may VVA sa ibabaw, naka 5.4 liter fuel tank at yung gulong na may 17-inch mags na naka 90/80 sa harap at naka 120/70 naman sa likod. Pagdating naman sa dimension ay meron itong length na 1,975mm. It has width of 665mm and a height of 1,105mm. Meron itong seat height na 795mm at bigat na 123 kilograms. At same lang din yung fuel tank capacity nito na naka 5.4 liters. Ano sa tingin nyo mga boss? Dadating kaya ito sa Pilipinas? Sulit kaya ang magiging presyo nito? Baka next year na to mga boss.